Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Sa ilalim ng alon, Ila. one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtang panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabby Ramal, sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabby Ramal, sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso. Lumulubog na ang araw, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabby Ramal, sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtang panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom.
Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisip mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot.
Laban sa agos, laban sa gutom. Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, panay binabantayan. Gabby Ramal, sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso. Malaki na. Oh, shout out Sir Abraham. The Malaguno is here. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi